Matapos aprubahan ni Congressman Gus Tambunting bilang pinuno ng pagdinig sa mga prangkisa, ang sabina sa leader ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC na si Apollo Kibuloy, na sharing chairperson ng Suarasug Media Corporation, ipinatawag ito ng Kongreso sa susunod na pagdinig upang harapin ang mga umano'y issue ng SMNI sa infraction at pagpapasawalang bisa ng kanilang prangkisa. Ang Suarosug Media Corporation ay kilalang namamahala sa operasyon ng Sunshine Media Network International o SMNI. Nagpahayag naman si Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa makailang ulit na pagpapatawag kay Kibuloy upang linawin ang isyong kinasasangkutan, ngunit hindi daw ito dumalo. Dagdag pa ng kinatawa ng Gabriela Partylist na si Arlene Brosas sa kabila ng paulit-ulit na panawagan kay Kibuloy, Aniya, kinakailangan na daw na siya mismo ang humarap sa kongreso at hindi lamang ang abugado nito. Nilino naman ng SMNI Legal Counsel na si Attorney Mark Tolentino na wala umanong kinalaman sa operasyon ng SMNI si Kibuloy. Batid pa niya, ito'y honorary chairperson lamang. Iniungkat naman ni Juan Ryder Party List Representative Ramon Gutierrez ang pagbabago sa struktura ng nasabing korporasyon nang walang permiso ng kamara na nagresulta sa kanilang paglabag sa pagkakaroon ng prangkisa. Muli din inusig ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang humigit sa dalawang daang red tagging videos na inere sa estasyon ng SMNI. Bahagi din sa nasabing pagdinig ang pagbibigay diin ni PBA Partiless Representative Margarita Nograles sa nasabing red tagging ng mga tagapag-ulat ng SMNI, kung saan ito ay malinaw na paglabag sa kanilang lehislatibong prangkisa na siyang mahigpit nitong ipinagbabawal ang paggamit sa istasyon bilang daan upang makapagpakalat ng maling impormasyon at storyang walang pinagbabatayan sa katotohanan. Jade Buhoy, Naguulat! para sa One Media Network